Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-love and tribe. Today, I'm going to use our Tagalog dialect because we're going to cook Pinakbet with Bagnet. Okay? Mga ka-tribe, ito yung mga ingredients na ating lulutuin. Ampalaya, bitter gourd, kalabasa, talong, patola, okra. Ito yung tanim naming sili nung summer at na-preserve ko pa. So, pwede rin nating ihalo itong siling ito. Bagoong isda, sibuyas, ito yung bagnet. At ito yung na-frozen na kamatis natin at onion, green onions, at bawang. Okay mga ka-tribe, samahan nyo ako sa aking pagluluto ng pinakbet. Ito, napakuluan ko na yung tubig. So, ilagay na natin itong mga pangunahing ingredients. Okay, mga ka-tribe, kumukulo na yung ating tubig. So, pwede na nating ilagay yung bagoong. Thank you, Maring Grace, sa ibinigay mong bagoong. Ang bango. So, salamat. Now, mas mabango ka dyan. Ilagay na natin yung mga ingredients. Frozen yung ating kamatis. But it's good. Ito na mga ka-tribe, ilagay ko na itong bagnet. Pakuluan muna natin bago natin ilagay itong mga gulay. Okay guys, kumukulo na. Pwede na nating ilagay yung mga gulay natin. Ang sarap. Wala lang sitaw ito ngayon, mga ka-love and tribe, dahil walang mabiling sitaw. Okay. Ito ngang okra, frozen din yung nabili ko. Pero ang gaganda. Okay na rin. Natin mga ka-tribe. Oy, mabango. Okay. Magsalta ka ulit. Ang bango-bango Okay, and then we just leave it like that. Ating buksan and then let's eat na mga ka-tribe. Medyo nagtubig yung ating mga gulay kasi yung ating okra is frozen, pero hinugasan ko naman. Tinaw ko and then hinugasan ko. Okay, mga ka-tribe, let's eat na. Naluto na. And we're going to eat na. Guys, kain na tayo. Luto na itong masarap na pinakbit natin. At ito, bago tayo kumain ay magpasalamat muna tayo sa ating Panginoong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Father God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ and by the fellowship of the Holy Spirit, muli Panginoon, nandito kami. Nagpupurit at papasalamat ang masayang kabutihan. Thank you, Lord God, sa mga biyayang patuloy na pinagkagawa. And also thank you for this food that we are going to partake. Bless and sanctify this food, O Lord God, so that it will give nourishment to our body. We praise you and we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Okay. Eat. Ang sarap. Brown rice
rice, okay? I want Brown rice po kami. kalabasa. Mhm. Itong ampalayang nilagay namin ay Kerala, Indian Kerala. Karela pala, tawag nila. Hindi Karela, Kerala. Kerala kasi isang lugar sa India. Karela ang tawag nila kasi sa ampalaya. Okay. Mapait po to, kaya dalawa lang nilagay namin. Yeah. Super pait ang ampalaya nila. Masarap yung manamis-namis na Super pait talaga to. Pero pinakbet kasi yung okay. kalabasa ay organic. Salamat nga pala kay Aling Nene sa kalabasang binigay niya. Naubos na yung aming kalabasa. So binigyan niya ako ng dalawang. Yung kalabasa kasi natin Kalabasa. kabutya. Even this one kabutya. Ang kabutya rin. Yeah. daw. Sarap. Yes. Yung sili pa, oh. Hindi siya maanghang. Yung sili kasi nito ay galing pa sa tanim namin ito. Malala namin ng pinsan kong si George, ano? Napakasarap ding magluto ng pinakbet no? Yes, ang sarap ng pinakbet niya. Hindi ko magaya-gaya yung luto nila. Masarap. Masarap ang pinakbet ni George. Yeah, George, para sa ito. Maiti. Inangwanin, no? Nanay mo. Kasi sa kanya mo natutunan yun, ano? Ang hirap mo magluto sa inangwanin. Naminis namin kayo, guys. Even Jose, masarap siyang magpakbet. Yes, Sana ang pakbet nyo, may luya. No? Sila George walang luya. Iba-ibang person din kasi ng pinakbet, mga guys. No? Masarap. Ang sarap-sarap. Even yung patolong manamis-namis. Ang sarap, guys. Ang sarap. Gusto ko itong patola. Sa Ilocano, kabatite. No? Yeah, kabatiti. Kabatite. Ano itong patola. At ano pa ba? Ito pong ampalaya sa Ilocano, parya. Ang kalabasa, karabasa. Okay. Ang talong, Tarong. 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 Sa Ilocano po. No? Tarong. Tarong, Pariya. parya, karabasa. Okra. Kaya yung napapansin nyo, parang hapon palang Ilocano. Yung L nagiging R. Tarong. Itong kalabasa, karabasa. Okay.
Ito namang pariya sa Ilocano, hindi naman palya sa Ang palaya. ampalaya. Pero pariya, Palya. di ba? Shortcut, ano? Mm-mm. So, ampalaya, pero sa Ilocano, pariya. Karabasa. Ano pa ba? Okra. Itong okra, no? Sa Tagalog, okla. Okra? Okra pa rin. Oh. Okra pa rin sa Ilocano. Mm. So marami, no? Talong, nagiging tarong. Kalabasa, nagiging karabasa. Yung ampalaya, nagiging pariya. So, Naimas. naimas. Nagimasan. Ano ko naman marinig ko na yun. Yung kanilor na, yung pinag-aaralan mo.